Magandang araw na naman sa inyong lahat. Meron naman tayong bagong project. Ito yung mga nakaraan nating project. Ito, meron tayo dito. Buzzer 6 volts battery pack AA. Meron ding bicycle horn. 12 volts battery pack AA, disposable. Meron ding backup horn, 9 volts lithium ion rechargeable battery. Backup horn. Meron pa tayong EBL battery, lithium ion din, 9 volts. Siren module. Bicycle horn. Buzzer. Backup horn. At siren. May ginawa akong bagong project. Ito. Siya ay Melody IC. Nagpo-produce din siya ng sound. Kailangan natin ng power supply. May buzzer din, may transistor, power LED at pin header, breakaway pin. Naka-breakaway pin siya. Kailangan power supply. Itong ginawa nating power board, rechargeable. U-Triplora battery 18650. Power on. Lagay natin. Patayin muna. Oh. Pindutin. .7 volts. Kaya niyang patakbuhin ang Melody IC. ZL66T. Yan ang bago nating sound generator. Puproduce din siya ng sound. Bicycle horn, backup horn, siren, buzzer, at Melody IC module.
So, yan ang bago nating project. Tingnan natin ang circuit diagram. Okay? Yan ang kanya pinaka-circuit diagram. Meron lang siyang power LED battery, yung IC ZL66T Melody IC, then the buzzer. Ito naman yung PCB layout niya. Kakabitan mo lang ng plus minus ng battery, tutunog na siya. Pin out ng ZL66T Melody IC. Tumutunog na talaga yan pag binili mo yung IC. Kakabit mo lang sa circuit. Pin 1 ground, pin 2 input, pin 3 output. So dito pag kinabitan mo ng battery, takbo yung kuryente, tutunog na yung ating Melody IC. Ganyan lang ang connection niya. PCB layout, ganun din. Okay? Ito yung buzzer niya. Pinaka-power niya, power board. Ito yun. Ito naman yung buzzer. Power LED, transistor, resistor na 100 ohms. Green na power LED. Pin header. Yun, pin header. May pin siya, 3 pin. Pag pinindot mo yung switch ng board, ng power, okay? Thank you!